Sobrang natin ng ketchup. Hello guys, today kakain po tayo ng from rice na may kalabasa. Kalabasa fries. Kalabasa fries. Luto ni Mama. Okay. So yummy. Ayan, si Melody ang titikim. Maramihan ko gusto ko. Ang ganda. Tapos may sprinkles pa ako. Magpagpagka na pagka. Pagkainin natin kasi masarap to. Hindi na Good. Ang sarap nga.